Mayroon silang ano, may bago tayong customer mga bossing. Ito AFI na ano, electronic fuel ignition na ano, electronic fuel injection Land Cruiser. Bali yung kanyang problema ay tingnan muna natin yung ano, model niya. Ayan yung kanyang model. Ayan. Nag-knocking po siya mga boss, gawa ng dilution. Ayun, naghalo yung tubig tsaka langis. Yan. Ano po siya ha? Ito po ay gasolina. Yan o, yung filter nya. Gasolina. Yan. Yan. Gasolina siya. Yun. Ayan, titingnan natin mamaya. Malamang nag-overheat ito. Dalawa lang ang problema. Titingnan natin kung gasket ito o pwedeng cylinder head nabasag. Tingnan natin yung kambotso kung may makita tayong tubig. Ayun. Update natin mamaya kung gasket lang ang problema o aluminum palang head nito. So pwede siyang hindi ito na babatak, na babasag, na bibiak. Pwede siyang magbingkong at pwedeng mabutas. Yun, isa pa yung head gasket. Yan ang pwedeng dahilan ng kanyang paghalo. Okay. Ayan. Yun. Hindi po na yung yung water jacket, yung buslot. So, tatanggalin natin ngayon yung kanyang makina. Okay. Update tayo mamaya sa makita nating problema. Okay. Salamat.